Mamaya kain muna tayo. Mamaya kakain muna kami. Limang kayo Okay. Ano yung dala-dala ni Kuya? Ano yung kinukuha? Realisin mo dito Tingin. Ay, may ipit. Ano yan? May crab. Ano yan? May ipit siya. Ayos Kaya nga, maipit. Ano sip? Ano yan ba? May ipit siya. Maxi siya. Wala mo na batik. Diyan. Hoy! Ate!
sipon. May sipon ka. May sipon ka pa. Huwag kayo naglulubog ka lulublob na ganon. Isha, dito ka lang. Huwag ka lalapit doon. Huwag ka wala susok. Ay, isa, dito ka na na. Galaga dito ka. Ano ka? Bigay niya.